It's brighter here. Hi guys, good evening. We are done. My husband are so tired because last night we were driving during night until 1 o'clock, and then he cannot drive anymore because he's so tired. You can tell you're whipped as a man. Your wife hands you an earpiece so you can listen to your phone while she does something else. And you have to do it anyway. So I have to make coffee for tomorrow because we have to leave here around 8 or 7 o'clock tomorrow. Fine. I'm sorry. And then we don't have shower. This is the big adjustment of the people or Filipina who will be here, because sometimes you cannot hit your target of shower. So at least I clean my face. I already cleaned my face. So gagawa na ako. So gawa ako ng coffee guys ngayon. Hala, maliwanag talaga. I love it. I love this place. Yeah, that one is fine. Gagawa ako ng coffee for tomorrow para ready sa asawa ko. So, ako yung nagagawa every day ng coffee. Every day. Coffee. Na-prepare ko na yung coffee namin, so ready na lang ito ipindot ni Steve tomorrow morning. And then yan, maghahanda na. Sumasakit talaga tiyan ko. Alam mo ba, kumakain ako ng mais, and then gumawa ako ng spinach with yun lang. Nakakain na kami, nakapaghanda na rin ako. Ay, maglinis pala ako ng face kasi natapos ko na, nahugasan ko na yung face ko. Nahugasan ko na siya. Ang gawin ko na lang, mag-clean pa rin kahit naghilamos ako. Kailangan ko pa rin linisan yung mukha ko. And then, yan. Even you are in the truck, kailangan mo talaga alagaan yung skin. Kasi hindi talaga yun maiwasan na yung face mo maalikabukan. Maingay sa labas kasi kami truck driver. And then ito ang ginagamit ko kasi is very natural na panglinis na ayun, pan-remove na ng kung ano-ano. Super bright. I like this truck. Super bright ang lights. And then, after that, after ko na siya nalinisan, nilagay ko sa refrigerator. Alam mo, ang
Ay, cold. Kasi masyado tayo sa araw. So, kailangan natin yan, anuhin yung mga ano natin para maiwas-iwasan natin yung mga wrinkles. Mabawas-bawasan natin yung mga wrinkles. Ayan. Punta doon. Para mabawas-bawasan. Dito kasi. Hindi ko pa sobrahan kasi alam mo ba yan, sobrang sensitive ng skin ko, namumula na. May allergy ako sa lamig kasi ito malamig. And after that, lahat ng ginagamit ko is ano, kasi nga pag hindi namumula ako, may pilit sorting. Sabi din malinis na itong kamay ko kasi ni ano ko na linisan ko na siya. Turn ito asawa ko, anuhin ko naman siya, ginagamitan ko nito asawa ko. Tap lang siya, tap. Ito lang kasing pwede sa akin. Itong product lang ang pwede sa akin kasi wala siyang alcohol. Namumula ako pag may alcohol. Sobrang pamula ko. Then after that, ito na naman lahat ng mga night lotion. Night cream, firming cream. Lapit na siya. As in, sobrang tagal nito maubos. What happened, bebe? Ninalagyan ko na si Steve nito. I said, Han, I already put some of you. That's why I feel so pretty all the time. She said, yan lang. Mabawasan na kahit ang konti yung ano natin. Kasi ako pwede sa mga sa mga chemical na super tapang yung mga gamit na ang aking skin. Namumula ako, sobrang pula-pula. Ko to itago kasi ang my next patient at my husband Steve, the salon are open. I got finished feeding my monsters. Oh,
Yeah, this is our life, guys, here in the truck. I know, mahirap siya. Malaki talagang adjustment pag maarte ka, hindi ka mapabuhay pag sa truck. Meron namang disadvantage and advantage if you are in the truck. Isa na sa advantage, makikita mo yung iba't ibang lugar. Oh my God, I really have hearts. The problem, I don't have meat. So maraming salamat para sa lahat ng nanonood, ha. Maraming salamat sa lahat. Good night for now. See you tomorrow.